mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halos 7 taon na naming itinatago ang relasyon namin. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Mga ilang years na rin akong nakikinig sa programa ninyo. Palagi akong nakaka-relate sa mga sender nyo. Lalo na kapag other woman ang nagpadala ng storya niya. Hanggang sa eto, nakahiga ako sa kama ko at nakita ko na lang ang sarili kong nagsusulat ng kwento ko para sa iyo. Itago niyo ko sa pangalang Cap, short for Capricorn. At ito, ang aking secret file. Way back nung nasa elementary pa lang ako, nung magkakilala kami ng isang lalaki na itago natin sa pangalang Dex. By the way, isang barangay lang kami. At isang school lang din ang pinasukan namin noon. Grade 3 kami nung maging mag-classmate kami. Galing siya noon ng Mindoro. At pagdating ng grade 5, dito na nagsimulang tuksuhin kaming dalawa ng mga kaklase namin. Yun nga lang DJ Rocky and DJ Jello. Hindi na kami naging classmates pagsapit ng high school. Dahil natigil ako sa pagpasok ng isang taon. Iisa pa rin ang eskwelahan namin pero hindi na kami nagkakapansinan. Simula noong magkahiwalay kami ng batch. Hanggang sa nakatapos siya ng high school at naiwan akong nag-aaral pa. Fast forward ng taong 1992, nagkaroon ng asawa si Dex. And more or less sa ganitong mga buwan, nagkaroon din ako ng asawa. Siyempre ibang lalaki. Uso na kasi noon na kapag may laman na ang tiyan, kasal na dapat agad. Isa ako sa mga nagkaganon, pati na yung magiging asawa ni Dex. Actually, parehas ng buwan pero magkaibang petsa lang yung mga kasal namin. Ako ay kinasal ng April 19. Si Dex at yung mapapangasawa niya April 21 naman. Nabalitaan ko na lang noon na ikakasal na siya. Pero may bahagi sa puso ko na alam mo yun, para bang nalungkot. Pero noong ako naman ang ikinasal, parang hindi naman yun nalaman ni Dex. Tapos nagkaroon sila ng 5 anak. Kami naman ang asawa ko 4. Fast forward year 2005. Namatay ang husband ko. Dito na ako nagsimulang mag-abroad. By year 2016, kinuha naman si Dex ng asawa niya, pati na ang mga anak nila. Then nag-migrate sila sa Europe. That time nakabakasyon ako sa Pilipinas. At nag-apply na rin ako noon abroad. Pero sa bandang Middle East. Hindi ko na matandaan kung anong year niya ako in-add sa Facebook. Basta ang naalala ko na lang, 2016 uli unang nag-message sa akin si Dex. After 35 years, nagkaroon uli kami ng communication. Sabi ni Dex sa akin, "Hi, kumusta ka na? Pwede bang makipagkaibigan?" That time aaminin kong kinilig ako. At kakaibang saya ang naramdaman ko. Bigla ko lang siyang nireplyan ng, "Hoy, alam ba ng misis mo ang password sa FB mo?" Siguro lumipas pa.
Ang isang araw bago uli siya nag-reply sa akin, sabi niya, ano naman ngayon kung alam niya makikipagkaibigan lang naman ako sa iyo eh. Wala namang masama dun. Sa reply niyang yon, DJ Rocky at DJ Jello, hindi na ako sumagot. Kasi hindi naman yun ang gusto kong sagot na manggaling sa kanya. Sana, ang inireply na lang niya sa akin ay madali namang palitan ng password. Gusto mo, palitan ko na ngayon? Ganun dapat. At kung yun ang sinabi niya sa akin, baka that time, naging chatmates kami. Kaso, hindi ko nga nagustuhan ang sagot niya. Kaya hindi na ako tuluyang nag-reply sa kanya. Then fast forward to year 2019. Nakabalik uli ako ng Middle East. At pagsapit ng Disyembre, nag-flash sa newsfeed ko na birthday niya. Oo, birthday ni Dex nung araw na yun. Kaya chinat ko siya ng happy birthday. Tinanong ko kung Capricorn din ang zodiac sign niya. Hanggang sa dun na nagumpisa ang pag-uusap namin sa chat. Lagi na ring tumatawag sa akin si Dex. Nagvi-video call. Napapag-usapan namin yung mga elementary days namin. At tawa lang kami ng tawa tuwing magkausap kami. Napag-uusapan din namin kasi yung mga naging crush namin noon. At naaalala rin namin yung time na tinutokso kaming dalawa ng mga kaklase namin dati. After 3 months ng pagiging mag-chatmate, hindi ko inakala na may isang pangyayari na babago sa takbo ng pagkakaibigan namin ni Dex. Naging kami, DJ Rocky at DJ Jello. Oo, nagkatuluyan kami. At nagkaroon ng relasyon. Hanggang ngayon kami pa rin. Next year, magpipitong taon na kaming naka-LDR. Noong pandemya, binalak naming umuwi ng Pilipinas ng magkasabay para magkasama kaming dalawa. Pero hindi siya natuloy sa pag-uwi niya. Dahil diabetic siya at meron ding high blood. Kaya ako lang ang natuloy pag-uwi. Pero pagkatapos ng 2 taon, natuloy rin ang pag-uwi naming dalawa sa Pilipinas. Nagkita kami sa wakas at para kaming mga teenager noong high school na sabik sa isa't isa. 2 beses na kaming nakauwi ng Pilipinas ng magkasabay. Kapag uuwi naman ang asawa niya, hindi siya sumasabay. Kasi ako palagi yung hinihintay niyang makatapos ng kontrata. DJ Rocky at DJ Jello, sa 6 years na relasyon namin, walang kahit sinong nakakaalam na taga roon sa lugar namin. Mga anak ko lang at ilang kapatid ko at pamangkin ang nakakaalam. Mahal na mahal ko si Dex. Pero hindi naman ako yung tipo ng babae na gagawa ng paraan para maghiwalay sila ng asawa niya. Sabi ko kay Dex, alam ko kung saan ako lulugar. Maghihintay lang ako kung kailan ka may oras para sa akin. At nagpasalamat naman si Dex sa akin. Dahil sa sinabi ko. Ang routine namin ganito. Tatawagan ko siya para gisingin. Para makapaghanda sa pagpasok sa work niya. At bago siya mag-start sa shift niya, magvi-video call kami. Pagka break time, lunch time hanggang sa pagtulog ko na. Tas mag-PPM na siya kapag uuwi na at kapag nasa bahay na uli siya. Ganon, DJ Rocky at DJ Jello sa loob ng 6 na taon. Minsan napag-usapan namin ni Dex. What if malaman ng iba? What if mabisto ng iba yung namamagitan sa amin? Tinanong ko si Dex, anong gagawin mo? Ang sagot niya, aaminin niya raw. Sasabihin niyang napamahal niya ako sa kanya, na mahal niya ako. Tas sabi ko, paano kung papiliin ka? Ang mabilis rin niyang sagot
Di wala akong pipiliin sa inyo. Hindi ko alam kung matutuwa ako o magagalit. Hindi ko rin naman pwedeng sabihin na ako ang piliin niya. Kasi sabi ko nga, hindi ako gagawa ng bagay na ikagugulo ng pamilya niya. Oo nga pala, DJ Rocky at DJ Jello. 3 taon na mas matanda ang asawa ni Dex kesa sa kanya. Kaya lang hindi ko talaga mapigilang hindi magselos. Lalo na kapag may mga post yung girl na magkasama sila. Magka-holding hands. Tapos nakayapos pa yung babae sa kanya. Inaaway ko talaga si Dex. Minsan, 1 linggo kong hindi sinisin ang messages niya sa akin. Kahit sobrang galit ako, ino-off ko yung notifications ko sa kanya para hindi siya makatawag sa akin. Ganon ako katindi magselos. Paliwanag ni Dex yung akbay daw niya sa asawa niya, pakita lang daw niya yun sa mga tao. Minsan hindi rin daw niya maiwasan na yung asawa niya mismo ang naglalagay ng kamay nito dun sa likuran niya. Alam niyo, DJ Rocky at DJ Jello, kapag nakakakita ako ng mga sweet post nila, buong araw at gabi akong umiiyak. Dahil mahal na mahal ko si Dex. Kahit minsan nasasabi ko sa kanya na mag-focus na lang siya sa pamilya niya at huwag niya akong alalahanin kasi kakayanin ko naman. Pero siya itong ayaw pumayag na maghiwalay kami. Kahit ang daming beses ng 50-50 yung buhay ng relasyon namin. Ayaw niyang sabihin ko yung salitang kabit o other woman o babae mo kasi nagagalit siya. Asawa ko. Yun ang tawag niya sa akin kapag naglalambing. Sabi ko pa sa kanya, wala naman tayong happy ending eh. Doon nagalit si Dex sa akin. Sabi niya hanggang sa huli, tayo pa ring dalawa. Ipipikit natin ang mga mata natin sa mundong ito. Na mahal natin ang isa't isa. Next year, 2026. Balak na uli naming umuwi. At hindi ko alam kung hanggang kailan kami magtatago sa relasyon naming ito. Basta ang pangako namin sa isa't isa. Magkaalaman man. Walang bibitaw hanggang saan man kami makarating. Handa raw si Dex kung sakaling dumating yung oras na yun. Sa ngayon, DJ Rocky at DJ Jello, bahala na kung ano man ang mangyari. Basta ang mahalaga, hindi kami bibitaw. Salamat sa pakikinig ng kwento ko. Masarap lang talaga sa pakiramdam na nailalabas ko yung matagal ko nang gustong masabi. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Cap. At ito, ang aking secret file.